Hello! Kapag nagtatae ang iyong anak, ano ang dapat mong gawin bilang first aid o home remedy? Gaano karami at paano ibibigay ang ORS o Oresol lalo na kung ayaw itong inumin ng bata? Anong mga inumin at pagkain ang pwede at hindi mo pwedeng ibigay sa kanya? Ano ang dapat mong gawin kapag siya ay nagsuka? Kailan mo siya kailangang dalhin sa doktor? Yan ang tatalakayin natin sa video na ito. Ang video na ito ay para sa dagdag kaalaman lamang. Hindi ito naglalayong pumalit sa pagkonsulta, pag-examine, pag-diagnose at paggamot ng isang doktor. Magkonsulta sa inyong doktor tungkol sa kalagayan ng inyong anak. Hello! Welcome to Doctorapedia. Ang pagtatae ay ang pangalawang pinakamadalas na dahilan ng pagkamatay ng mga batang mas bata sa 5 taong gulang. Ito ay pumapangalawa lamang sa pulmonya. Nasa description ng video na ito ang link para sa mga video tungkol sa pulmonya. Sa ngayon, tatalakayin natin ang tamang pag-aalaga sa bata o baby na nagtatae. Ang una nating pag-uusapan ay ang sagot sa importanteng tanong, nagtatae ba ang iyong anak? Para sa malaki ng bata, ang karaniwang definisyon ng pagtatae ay ang bigla ang pagkakaroon ng matubig o sobrang lusaw na tae 3 beses sa isang araw. Pansinin na dapat ay 3 beses ang matubig o sobrang lusaw na tae dahil pwedeng magkaroon ng 1 o 2 beses na lusaw na tae kapag medyo nag-iba ang kinakain ng bata at ito ay hindi itinuturing na pagtatae. Pero ang definisyon na ito ay maaaring hindi angkop sa mga sanggol dahil para sa isang sanggol, maaaring normal lang ang pagtae ng 3 beses o mahigit pa sa isang araw. Normal lang sa isang sobrang bata pa na baby ang tumae ng 1 hanggang mahigit 6 na beses sa isang araw at maaari siyang tumae tuwing pagkatapos ng feeding niya. Pwede rin na ang normal na tae ng baby ay medyo lusaw na may mga parang maliliit na seeds o butil-butil at minsan ay may nakapalibot pa na konting tubig. Ang mga ito ay normal lang sa mga baby at hindi itinuturing na pagtatae. Kaya, para maituring na nagtatae ang isang baby, dapat ay biglang mas dumalas pa ang kanyang pagtae kaysa sa dati at naging mas lusaw pa o mas matupig pa kaysa sa karaniwan ang kanyang tae. Kung ang tae ay naglalaman ng mucus o parang sipon, dugo o masamang amoy, ito ay nangangahulugan din ng pagtatae. Ngayong alam mo na kung nagtatae ba o hindi ang iyong anak, narito ang mga dapat mong gawin kapag nagtatae ang iyong anak. Una, bigyan mo ang iyong anak ng dagdag na likido para maiwasan ang dehydration. Ang dehydration ay ang pagkakulang ng tubig at electrolytes gaya ng sodium at potassium sa katawan ng bata. Ito ay delikado dahil kapag sobrang kulang ng tubig at electrolytes sa katawan, hindi na magagawa ng iba't ibang parte ng katawan ang kanilang mga trabaho na siyang nagiging dahilan ng pagkamatay ng bata. Nangyayari ang dehydration dahil sa matubig na pagtatae na kadalasan ay dahil sa virus. Dahil walang antibiotic na makakapatay sa virus, hihintayin mo lang na matalo at mapatay ng immune system ng iyong anak ang virus para tumigil ang kanyang pagtatae. At dapat ay bigyan mo siya ng mas maraming likido kaysa sa karaniwan para hindi siya ma-dehydrate. Ano ang mga likidong maaari mong ibigay sa iyong anak kung siya ay nagtatae? Maaari mong ibigay ang mga likidong dati nang iniinom ng iyong anak. Para sa mga napakabata pang baby at eksklusibong binibreastfeed, dapat ay ituloy mo ang pagbe-breastfeed at gawin mo ito ng mas matagal at mas madalas kaysa sa karaniwan. O kung ang baby ay hindi breastfed, ituloy mo ang pagbibigay ng kanyang formula o tinimplang gatas. Hindi mo kailangang labnawan ang kanyang gatas o damihan ng tubig sa pagtimpla dahil ito ay marami ng lamang tubig. At para naman sa mga mas matanda ng bata, pwede mong ituloy ang karaniwan niyang iniinom gaya ng tubig at mga sabaw. Pero, baby man o mas matanda ng bata, sa tuwing siya ay tatain ng matubig, kailangan niyang uminom ng dagdag pang likido para mapalitan ang nawalang tubig at electrolyte sa kanyang tae. Ang pinakamagandang likido para dito ay ang oral rehydration
Rehydration Solution o ORS. Ang Oral Rehydration Solution ay pinaghalong tubig, asin na pinanggagalingan ng electrolytes at asukal na glucose. Mayroong nabibiling ORS na timplado na. Nakasulat sa lalagyan, Oral Rehydration Solution o Oral Rehydration Salts. Kung may budget, mas mabuting bilhin ang timplado na para wala ka ng problema at siguradong tama ang timpla ng ORS. Mayroon itong iba't ibang flavor na available. Pero siguraduhin mo na ang iyong bibiling timpladong solution ay para sa pagtatae, hindi para sa pagpapawis, exercise o lagnat. Dapat ay nakasulat sa lalagyan ang Oral Rehydration Salts o Oral Rehydration Solution for gastroenteritis o for diarrhea, hindi for fever, sweating o sun exposure. Kaya importanteng basahin mo ang nakasulat sa lalagyan bago mo ito bilhin. Meron ding nabibili na mga sachet o mga pakete na naglalaman ng granules na kailangan timplahin sa tubig para maging ORS at meron din itong iba't ibang flavor. Paano magtimpla ng ORS? Basahin mo muna ng mabuti ang mga instructions sa tamang pagtimpla. Bigyan mo ng atensyon kung gaano karaming tubig ang dapat gamitin sa pagtimpla. Dahil iba't ibang brand, iba-iba ang dami ng tubig na dapat gamitin. Halimbawa, merong 1 liter ang kailangan. Meron din namang 200 ml lang ang kailangan. Ito ay para maihanda mo ang tamang laki ng lalagyan sa pagtimpla. Maghugas ka ng kamay gamit ang sabon at tubig. Ibuhos mo ang granules ng isang pakete sa isang malinis na lalagyan. Maaari kang gumamit ng jar, bowl o bote. Sukatin ang angkop na dami ng malinis na tubig nang ayon sa instructions sa pakete. Mas mabuting gumamit ka ng pinakulong tubig na pinalamig na. Pero kung hindi ito posible, gumamit ka ng pinakamalinis na tubig na meron ka. Ibuhos mo ang nasukat na tubig sa lalagyan kung nasaan ang granules galing sa pakete. Haluin mo ito ng mabuti hanggang sa matunaw ang granules. Maaari mo itong tikman para alam mo ang lasa nito. Takpan ang lalagyan ng ORS at kumuha ka lang ng dami na kailangan mong ibigay sa iyong anak. Dapat kang magtimpla ng bagong ORS araw-araw gamit ang malinis na lalagyan. At itapon mo ang ORS na natira makalipas ang 24 oras o kung gaano katagal ang sabi sa instructions sa pakete. Kapag tama ang iyong pagtimpla, ang resultang ORS ay may glucose at electrolytes na sodium at potassium sa mga concentration na ayon sa mga pag-aaral ay pinaka-epektibo para pagdating sa bituka ay maabsorb ng bituka at makapasok sa loob ng katawan ang tubig at electrolytes. Kaya importanteng nasa tamang concentration ang electrolytes at glucose sa ORS. Ito ang dahilan kung bakit dapat ay sa tubig lang titimplahin ang granules na nasa pakete dahil ito ang nakompute na tamang dami ng tubig na magbibigay ng tamang concentration ng electrolytes at glucose kapag natunaw na ang mga granules galing sa pakete. Kaya huwag mong gagawin ang mga sumusunod dahil walang magandang maidudulot ang mga ito. Pagpapalabnaw ng timpla sa pamamagitan ng paggamit ng mas maraming tubig kaysa sa instructions. Kapag kulang ng asin o asukal sa likidong iyong ipapainom, hindi ito gaanong epektibo. Kaya mas konti ang tubig at electrolytes na maaabsorb at makakapasok sa katawan ng bata. Pagdagdag ng asukal para tumamis o sumarap ang lasa. Paggamit ng gatas o juice sa pagtimpla ng granules ng ORS. Napag-alaman sa mga pag-aaral na kapag sobrang daming asukal o mas maraming asin sa likidong ininom, imbis na maabsorb at pumasok ang tubig at electrolytes papunta sa loob ng katawan, ang tubig na nasa loob ng katawan ay lalabas papunta sa loob ng bituka at sasama sa tae. Kaya mas dadami pa lalo ang tubig ng tae ng bata at mas marami pang tubig ang mawawala sa katawan ng bata. Hindi rin inirerekomenda ang pagbibigay ng nilabnawan na fruit juice o soft drinks o Gatorade at iba pang sports drink o energy drink dahil hindi tama ang kanilang concentration ng glucose at electrolytes para pamalit sa mga nawawala sa pagtatae. Gaano karaming ORS ang dapat mong ibigay? Dagdag sa mga dati
healthy na niyang inumin, tuwing tatain ng matubig ang iyong anak, dapat mo siyang bigyan ng 50 hanggang 100 ml na ORS kung siya ay may edad na mas bata sa 2 taon at 100 hanggang 200 ml na ORS naman kung siya ay may edad na 2 taon hanggang 10 taon. Kung siya ay mas matanda sa 10 taon, maaari siyang bigyan ng kahit gaanong karaming ORS ang gusto niyang inumin. Paano mo ibibigay ang ORS? Kung ang iyong anak ay wala pang 2 taon, ibigay ang kailangang dami ng ORS, yung 50 to 100 ml para sa bawat matubig na tae, ng pakutsa-kutsara. Kung ang iyong anak ay 2 taon o mas matanda pa, hayaan mo siyang inumin ng ORS ng pakonti-konti galing sa tasa, pero mayat maya. Karaniwan ay gugustuhin ng bata na uminom ng dami ng likido na kailangan niya. Kaya kung gusto ng iyong anak na uminom ng mas madami o mas konti kaysa sa tinantiang dami, ibigay mo sa kanya ang gusto niya. Pero hindi bigla ang inom, unti-unti pa rin para hindi siya magsuka. Dapat mo din siyang i-breastfeed sa tuwing gusto niya, tapos ay saka mo ituloy ang pagbibigay ng ORS. Ipagpatuloy mo ang pagbibigay ng dagdag na likido hanggang sa tumigil ang kanyang pagtatae. Kung sumuka ang iyong anak, maghintay ka ng 10 minuto. Pagkatapos ay saka mo ituloy ang pagbibigay ng ORS pero mas mabagal pa. Maaari kang magbigay ng 15 ml o isang kutsara kada 10 minuto hanggang 15 minuto hanggang sa tumigil ang kanyang pagsusuka. Maaari mong ibigay ang ORS gamit ang medicine dropper, syringe o hiringgilya o maliit na kutsarita, o pwede rin na gawin mong parang ice candy ang ORS para unti-unti siyang makalunok ng ORS. Pwede mo ring gawin ng mga paraang ito kung ang iyong anak ay tumatangging uminom ng ORS sa tasa o bote. Dahan-dahan mong dagdagan ng dami ng ORS hanggang ang iyong anak ay makainom ng regular na dami. Bagamat importante ang pagbibigay ng ORS sa bata o baby na nagtatae, hindi dapat ORS lang ang iniinom ng iyong anak sa loob ng 6 na oras dahil kailangan niya ng enerhiya at siya ay iiyak dahil sa gutom. Kaya ang pangalawa mong dapat gawin ay bigyan ng tamang pagkain ng iyong anak para hindi siya manghina. Noong unang panahon, bawal pakainin na nagtatae, pero matagal nang napatunayan ng maraming pag-aaral na mas mabuting pakainin ng mga baby o batang nagtatae para makakuha ng enerhiya at sustansya ang kanyang katawan na kailangan niya habang nilalabanan ng kanyang katawan ang kanyang sakit. Gaya ng tinalakay natin kanina, kung mas bata sa 6 na buwan ang iyong anak, ituloy mo ang breastfeeding at gawin mo ito ng mas matagal at mas madalas. Kung hindi ka nagbe-breastfeed, ituloy mo ang pagbibigay ng formula milk sa normal na timpla. Yung tamang paraan lang ng pagtimpla. Huwag mong sosobrahan sa tubig at huwag mo rin namang dadagdagan ang scoop ng gatas. Kung ang iyong baby ay mahigit na sa 6 na buwan ng edad at siya ay binibigyan mo na ng pagkain, maaari mong ibigay ang karaniwan niyang kinakain. Sa mas matatandang bata o yung hindi na sanggol, maaari mong ipagpatuloy ang pagpapakain gaya ng dati. Pero maaari rin naman na imbis na pakainin mo siya ng marami, 3 beses sa isang araw, pwede mo siyang pakainin ng mas konting pagkain pero mas maraming beses sa isang araw. Makakatulong din kung iyong maiiwasan na siya ay bigyan ng mga sumusunod na pagkain. Una, mga sobrang tamis na inumin gaya ng fruit juice o sweetened fruit drink, fruit shake, sweet tea, soft drinks at sobrang tamis na pagkain gaya ng cake, cupcake, donut, tsokolate, candy, ice cream at iba pa. Gaya ng sinabi natin kanina, ang sobrang asukal sa bituka ay mag-a-attract ng tubig galing sa loob ng katawan palabas papunta sa loob ng bituka na magpapalala sa pagtatai ng bata. Kaya huwag siyang bibigyan ng sobrang tamis na inumin at pagkain. Pangalawa, sobrang maalat na pagkain. Dahil mag-a-attract din ito ng tubig palabas ng katawan papuntang bituka, kaya maaaring lumala ang pagtatai ng bata. Kasama dito ang mga sitsirya tulad ng mga chips gaya ng potato chips, patis, sobrang toyo, pagkaing dinagdagan ng asin, at sobrang maalat na ulam. Pangatlo, pagkaing sobrang mamantika. Kapag maraming mantika sa bituka, hindi masyadong maganda ang pag-absorb ng tubig at electrolyte sa bituka. Kasama dito ang mga pritong pagkain. Kasama
kasama ang chicharon, butter, margarine, mayonnaise. Pang-apat, mga pagkaing maaaring magdulot ng gas sa tiyan na maaaring maging sanhi ng kabag tulad ng broccoli, mga pepper, peas, garbanzos, prunes, mais, at beans. Pang-lima, cow's milk at dairy products o produktong galing sa gatas. Marami sa mga bata ay okay lang uminom ng gatas habang nagtatae. Pero minsan, may mga bata na lumalala ang pagtatae o kinakabagan kapag umiinom ng cow's milk habang nagtatae. Kapag ito ay napansin mo sa iyong anak, maaari mong bawasan ang pagpapainom ng cow's milk at pagbibigay ng mga dairy products gaya ng keso. Pang-anim, mga inumin na may caffeine gaya ng kape, tsokolate at energy drink. Pampito, sobrang maasim na pagkain dahil ang mga ito ay maaaring maging dahilan ng pagsakit ng sikmura lalo na kung hindi masyadong nakakakain ng bata. Kabilang dito ang sampalok, hilaw na mangga o ulam na gaya ng sinigang na sobrang asim ng timpla. Ano ang mga pwedeng ipakain sa iyong anak? Mas mabuti na bigyan mo ang iyong anak ng mga pagkain hindi masyadong matatapang ang lasa. Hindi kailangang walang lasa yung pagkain. Yung tamang lasa lang, hindi sobrang alat o sobrang tamis. So, pwedeng kumain ng kanin kasama ang ulam na hindi sobrang alat o mamantika. Pwedeng steam o nilaga ang ulam. Karneng baka o karneng baboy na walang taba, manok, isda, lahat ay dapat malambot ang pagkaluto. Pasta, noodles, sopas, cereals, oatmeal, tinapay na hindi sobrang tamis, pancake, biskwit o crackers na hindi sobrang alat o sobrang tamis, itlog, baked potato, gulay na hindi hilaw, yung nilutong gulay tulad ng carrots, mushrooms, kalabasa, at sariwang prutas na gaya ng saging, mansanas, at fresh buko juice na walang halong asukal. Kung magsusuka ang iyong anak, ihinto pansamantala ang mga pagkain at iba pang likido pero ituloy mo ang pagbibigay ng ORS sa mga paraang binanggit kanina para sa nagsusukang bata. Kapag nabawasan na ang pagsusuka, dahan-dahang ibalik sa karaniwang pagkain ng iyong anak. Dapat ay ibigay ang ORS at pagkain ng mas paunti-unti hanggang sa huminto ang pagsusuka. Mahalagang i-breastfeed ang iyong anak gaya ng dati o painumin ng kanyang formula milk o pakainin ng regular na pagkain pero mas konti at madalas. Maaring mangailangan ng kaunting panahon bago makabalik sa normal ang kakayahan ng bata na kumain ng mga dati niyang kinakain. Pangatlo, bigyan mo ang iyong anak ng zinc. Ang pagbibigay ng 20 mg na zinc sa mga batang may edad na 6 na buwan o mahigit pa ay maaaring magpaigsi at magpadalang sa pagtatae ng bata at baby. Ito ay nagpapakonti sa dami ng tinatain ng bata o baby at nagpapababa sa pangangailangan na maospital ang bata o baby na nagtatae. Maaari rin nitong mapababa ang posibilidad na muling magkaroon ng pagtatae ang bata o baby sa susunod na buwan. Mayroong nabibili ng mga zinc drops at syrup. Tingnan mo sa bote o kahon kung gaano kadami ang dapat ibigay para maibigay ang 20 mg na zinc. Kung tableta naman ang iyong matatanggap sa health center, maaari mong tunawin ang tableta sa konting breast milk, ORS o malinis na tubig sa isang maliit na tasa o kutsara para maibigay mo ito sa iyong baby. Kung mas matanda ng iyong anak, maaari niyang nguyain ang tableta o pwede rin na tunawin mo ito sa malinis na tubig sa isang maliit na tasa o kutsara. Meron ding ORS na may zinc. Pang-apat, dalhin mo sa doktor ang iyong anak kung mayroon siya ng kahit alin sa mga sumusunod. Edad na mas bata sa 6 na buwan. Ito ay dahil mas delikado ang pagtatae sa mga mas batang baby. Ang doktor na mag-i-examine sa kanya magpapayo ukol sa kinakailangang gawin, kabilang na kung kailangan ng zinc ni baby. Malalang pagtatae. Ibig sabihin, meron siyang 6 o mahigit pang beses ng matubig na pagtatae sa loob ng 24 oras. Kung mahigit 10 beses na ang kanyang pagtatae, mas mabuting sa ospital mo na siya dalhin dahil maaaring nangangailangan na siya ng higit na pangangalaga. Dugo sa tae dahil maaaring may bakterya siya na kailangan
kailangan ng antibiotic o baka meron siyang amoebiasis na kailangan ng reseta para sa gamot kontra sa amoeba o baka may iba pa siyang mas malalang sakit, lagnat o ibang simptomas gaya ng ubo dahil maaaring may iba pang mas malalang dahilan ang kanyang sakit. Mayroon akong video tungkol sa mga danger signs sa batang may lagnat na maaari mong panoorin. Masakit na tiyan na nararamdaman pagkatapos tumae o tumitindi ang sakit at kung ito ay tumagal na ng 2 oras o mahigit pa, mabuting sa ospital mo na siya ipa-check up para siya ay ma-examine mabuti dahil maaaring mayroon siyang delikadong sakit sa kanyang tiyan o bituka. Senyales ng dehydration gaya ng tuyong bibig. Dahil napaka-importante na malaman mo ang mga detalye ng mga senyales ng dehydration, gumawa ako ng hiwalay na video ukol dito na nagtatalakay ng mga simptomas ng kaunting dehydration kumpara sa malala o severe na dehydration. Siguraduhin mong ito ay iyong panoorin para mabantayan mo ang mga senyales na delikado na ang buhay ng iyong anak. Suka ng suka o kaya ay mahinang uminom kabilang ang hindi makainom o hindi maka-breastfeed. Dahil sa mga pagkakataong ito, hindi mo mapapalitan ang nawawalang tubig at electrolytes sa kanyang katawan at ito ay magiging dahilan na siya ay ma-dehydrate. Ayaw o hindi kayang kumain dahil mawawalan siya ng lakas panlaban sa kanyang sakit at maaaring bumaba ng sobra ang kanyang asukal at electrolytes sa dugo na magiging dahilan ng mga komplikasyon gaya ng kumbulsyon at mukhang nanghihina na ang iyong anak. Thank you for watching and see you sa next video.